Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng sesame chicken. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Boneless chicken breast. Sliced into cubes lang yan. Isang pirasong binating itlog. All-purpose flour. Cornstarch. Ground white pepper. Ito yung puting paminta. At ng asin. Ito naman yung mga sangkap na gagamitin natin para sa sauce. Good Life sesame oil. Soy sauce. Brown sugar, minced garlic, grated ginger. Pwede nyo rin hiwain ito ng maliliit na piraso. Rice vinegar. Gagamit din tayo ng cornstarch na pampalapot sa sauce. Ito naman yung mga ingredients natin na pang-garnish. Green onions o dahon ng sibuyas na chinop ko na. At ng toasted sesame seeds. At ito naman yung kompletong listahan ng mga sangkap niyan. Guys, excited na ako, kaya kung handa na kayo, tara na, gawin na natin to. I-prepare muna natin yung manok. Pagsasamahin ko lang yung boneless chicken breast at itong binati na itlog. At haluin lang natin yung mabuti. Siguraduhin lang natin na ma-coat na ng itlog yung chicken. Itatabi ko lang muna to. At i-prepare naman natin yung breading. Pagsasamahin ko lang sa isang malinis na bowl itong all-purpose flour, cornstarch. Nakakatulong yung cornstarch para mas magpalutong sa chicken. Ito naman yung ground white pepper at yung asin. Pagkatapos niyan ay haluin lang natin itong mabuti. Yan, siguraduhin nyo lang na na-distribute na lahat ng ingredients dito sa bowl. Ngayong ready na to, i-dredge na natin yung chicken dito sa ating breading mixture at pagkatapos ay ipiprito na natin ito. Magpapainit lang muna ako ng mantika. Mas maganda kung ma-deep fry natin yung chicken. At habang nag-aantay tayo na uminit itong mantika, i-dredge ko muna yung manok doon sa ating breading mixture. Yan na, siguraduhin ninyo na na-coat na talaga ng itlog yung manok para dumikit itong mabuti, no? Dumikit yung kanyang breading mixture. At nasa sa inyo kung gaano kalaki yung gusto ninyong hiwa sa manok. Kung nalilitan kayo dito, pwede nyo lakihan pa. O kung masyadong malaki para sa inyo, pwede nyo likitan. I-coat lang natin mabuti yung manok ha. Siguraduhin natin, ulit-ulitin ko na dapat. Yan, ma-coat siya din ng breading mixture. Kaya natin pinapa-coat ito ng itlog mabuti. No? Sa ganon, ay dumikit mabuti din yung kanyang breading. And after this, okay na to. Pwede na nating iprito itong mga chicken pieces. Lulutuin natin yung mga chicken by batch para hindi ito magsiksikan sa lutuan. Pabayaan lang muna natin na maluto ito. Makikita natin na unti-unting magiging light brown yung kulay niyan. So since hindi siya naka-deep fry ng tuluyan, babalik ta rin ko yan maya-maya kapag nag-light brown yung ilalim. Para yung kabilang side naman yung maluto natin. Guys, kapag nagpiprito tayo ng manok, huwag muna nating lakasan masyado yung apoy dahil baka masunog kagad yung outer part. Kapag nangyari kasi yan, akala natin luto na yung manok, no? Pero yung labas lang pala. Pag hiniwa nyo yan, may hilaw pa yung loob. So dapat, ang gamit natin dito ay between low to medium heat. At syempre, kailangan din natin ng konting pasensya sa pag-aantay at syempre sa pagtingin-tingin na rin. Kagaya nito, sinisilip ko yung ilalim ng manok. So yan, di ba? Halos malapit na dun sa gusto ko. So yan, pabayaan muna natin yan. Siguro mga 1 hanggang 1.5 minuto pa, ibabaliktad ko na yan. So yan ang gusto nating kulay. Babaliktad ko lang to. At itutuloy ko lang ang pagluto dito sa kabilang part ng chicken. Hanggang sa maging ganito na rin yung kulay ng ilalim na part, no? Para talagang sigurado tayo na lutong-luto na ito. So yan guys, okay na yung mga chicken pieces natin. Tatanggalin ko lang sa lutuan at ililipat ko lang muna sa isang lalagyan na may paper towel. Ilalagay muna natin yan dito temporarily. At itutuloy ko lang yung pagprito ng iba pang chicken na natira. Kaya nga nasabi ko kanina, ipiprito natin ito by batch para hindi makrowd mabuti itong ating pan. Kapag crowd natin yung pan, ibig sabihin kapag siniksik natin, ang tendency niyan ay yung temperature biglang bababa.
So, hindi magiging maganda yung pagkakaluto sa manok. Gagawin ko lang yung same step na to hanggang sa maprito na natin lahat ng ating mga chicken pieces. And guys, pwede nyo palang gawin itong step na to, itong method na to kapag gumagawa kayo ng any na chicken na gusto niyo ipakain sa mga bata. Kahit nga isawsaw nyo lang to sa ketchup kapag naluto na, okay na rin to At habang nag-aantay tayo na maluto lahat ng mga manok, ipe-prepare ko na yung sauce. Guys, napakadali lang gawin itong sauce at napakalasa pa. Paghahaluin lang natin lahat ng mga sauce ingredients. Brown sugar, garlic. Ito'y hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Nakakatulong ito ng malaki para magpalasa dito sa ating sauce. Ganoon din yung ginger. Grated ginger. Pwede kayong maghiwa ng maliliit na luya dito. At eto naman yung mga liquid ingredients natin. Toyo. Rice vinegar. Tubig. At syempre, itong ating Good Life sesame oil. Haluin lang muna natin mabuti yan. At para pampalapot, maglalagay tayo ng cornstarch. Itutuloy ko lang ang paghalo So, once na mahalo na natin ito mabuti, ready na yung ating sauce. Iluluto natin ito separate once na maluto na yung mga manok. So yan, okay na itong mga chicken natin. Ito na yung pinakahuling batch. Kukunin ko lang at pagsasama-samahin na natin silang lahat. At excited na rin ako para gawin yung sauce, no? Since na-mix na natin lahat ng mga ingredients, ito na yung pinakamadaling gagawin natin. Iinitin lang natin yung sauce hanggang sa lumapot. At pagkatapos niyan ay ilalagay na natin itong mga naprito nating chicken. Diba? Ganun lang kadali itong ating niluluto. At kapag natikman nyo to, kayo na humusga. So, ito na lahat ng mga chicken. I-prepare na natin yung sauce. Lutuin na natin. So, guys, pinapainit ko lang itong lutuan at ilalagay ko na kagad-agad itong ating sauce mixture. At pagkatapos niyan, ay hahaluin lang natin. Kahit hindi pa ganong kainit itong ating pan, okay lang yan na halu-haluin. Mapapansin niyo maya-maya konti, lalapot na yan. Yan, i-adjust ko lang yung heat sa low, Huwag nating lakasan kaagad or huwag nating lakasan ng matagal. Ibig sabihin, para hindi ito kaagad-agad na lumapot. Dahil pag naging mukhang paste itong sauce ninyo, hindi nyo na mahahalo mabuti yung chicken. So, dapat dahan-dahan lang din. So, yan, makikita ninyo unti-unti na lumalapot, diba? So, pwede ninyong iangat yan sa lutuan kung sa tingin ninyo na medyo mabilis yung pagiging malapot niya. So, yun yung gusto nating mangyari. Maging malapot na yung sauce na kagaya niyan. Ibig sabihin niyan, pwede na nating ilagay yung manok. So guys, ito na yung consistency ng sauce Yan, talagang malapot na siya. At kanina nga pala, kaya sinasabi ko na low heat lang para hindi lumapot kaagad-agad na katulad nito. Kasi ang mangyayari niyan, kukulo pa yung sauce, kagaya ng nakita nyo kanina, at may extract pa natin mabuti yung lasa ng garlic at saka ng ginger na nilagay natin. Ngayon, ilalagay ko na yung mga chicken. So, ganyan lang yan guys. Actually, pwede natin ilagay lahat sabay-sabay na. Tapos, sa ifo-fold lang natin ito. Basta make sure na ma-coat na ng sauce yung chicken. Diba? Kahit sino kayo magluto nito diba? Kahit bago ka pa lang, basta sundan nyo lang tong video na to. So guys, yan lang yun, So, hindi ko pa na-coat mabuti, konti na lang, konti na lang. May tanong ako sa inyo, pasagot naman sa comment, nakapagluto na ba kayo ng ganitong klaseng dish before? Mapa-orange chicken man yan. Nasubukan nyo ba yung recipe natin ng orange chicken? Diba? Yung method halos pareho. Pero guys, hindi pa tayo tapos dito ng tuluyan kasi ililipat pa natin ito sa ating serving plate na may kanin. So, itatap natin ito sa rice. At pagkatapos ay i-garnish pa natin yan. Naalala nyo? Meron tayo ditong toasted na sesame seeds at itong green onions na na-chop na. Yan yung ilalagay natin sa ibabaw. Actually, right now guys, pwede na ako maglagay ng konting green onions and sesame seeds na rin. Tapos magtitira tayo para dun sa garnish. Para appetizing na rin siya tingnan. Yun. Tapos haluin pa rin natin. O yan guys, ready na to. Ililipat ko lang sa isang plato na may kanin para talagang kompleto na yung meal natin. Lalagyan ko pa to ng additional na garnish at pagkatapos, i-serve na natin to.
Ito na ang ating sesame chicken. Tara na, kain na tayo. Sana nagustuhan nyo itong ating featured recipe, di ba? Sesame chicken, nako, kayang-kaya nyo na ngayong magluto sa inyong mga sariling kusina. Ito na, titikman ko lang para malaman natin kung ano yung lasa ng pinagagawa ko kanina. Pero alam ko okay ito Chicken. Man. Napakalasa. Guys, sobrang tasty talaga. Grabe. Mapapakanin ka Wow. Bagay na bagay siya sa kanin. At yung lasa niya, tamang-tama lang. Meron siyang right amount of sweetness. Lasang-lasa mo yung sesame in a good way. At maganda yung pagkakaluto natin sa chicken. So nag-aagaw dito yung pagka-tamis at may konting asim lang because of the vinegar. Pero yung asim napaka-mild. At ang kagandahan dito, na-enjoy ko yung crunch ng green onion na ginarnish natin. Pati na rin yung toasted sesame seeds. Guys, sana subukan nyo tong recipe na to para naman matikman ninyo yung natikman ko. At maraming salamat sa pagnood ng video na to. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa YouTube, mag-subscribe naman kayo. Kung gusto nyo lang walang pilitan. At kung hindi pa kayo nagpa-follow sa atin sa Instagram, pati na rin sa Facebook, paki-follow naman. Siyempre, kung bukal lang din sa inyong kalooban. Maraming salamat sa inyong lahat ulit at magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli!